Ha? Ayun, yun yung, yung masarap na ice cream, artisan ice cream. No? Guys, how come yours is so small and mine's so big? we walk around, okay? Because if we eat this inside of the car, No, they will melt. yeah. Mm. Okay guys, papakita namin paano kami mag car wash ng automatic. Ayan, si Kurt nasa loob na ng co-op. Ayan, at magbabayad siya ng car wash. Ayan, ayan. So mamimili lang ng extreme wash, premium, regular wash. So ayan yung ayan, papakita namin sa inyo kung paano mag car wash ng automatic. Ayan, ito kakarwas namin tong aming car. Ayan, yan, nasa co-op kami. Ayan, regular fuel, $1.56.9. ayan po yung presyo ng regular ngayon dito sa amin. Ayan, sa co-op. Ayan, magkakarwas, nagbabayad na si Kurt. Nasa loob na siya guys. Ayan, at bubuhanan natin, papasok namin tong car. Ayan, nakapag car wash na kasi siya dito. So pakita niya. Here, how much may I see? So $11.54. So yun yung binayaran ng car wash. Ayan, so papasok na yung aming car. Ayan, We need that number. sino magpipindot? Me. Okay, careful. Ayan, papasok na yung car wash guys. Yung aming car sa car wash. Alright. So, ito yung daan. Have you been here before? Yeah. So ito na yung entrance niya. Ito yung code 50666. Pipindutin na ni Kurt yung What's the code? okay, 56066. I-park mo, park. So ayan, i-click na niya. Ayan, pipindutin lang, simple lang. Ayan. Alright. Ayan, pinindot na niya yung aming code. Ayan, umangat na siya. Papasok naman tayo kahit hawakan na lang natin yung ating video, yung phone. Ayan. So follow instruction. So ayan na po. Ayan, ikislap. So nasa stage ano na siya. Ayan. So ayan yung instruction, stop. Washing na po siya. Washing. Ayan. Bye. Alright. Ayan. Kita yun guys. Ito yung car washing dito. Ayan. Alright. How about the bags? Iyan, yung bag. May mga dagta ng bag. Washing siya. Yan, nagbi-blink yung cleaning and washing. Green lights.
Sasabunin na siya. Ano yung ano niya, oh. Ayan, yung mga sabon guys yan. Sabon. Anong next yan, Kian? Anong next? Brush? Joke about the half-cut alien metaphor and later made her cry. The look's been changing and the solar parrot got a cold white rabbit's foot. Ano naman ulit? Tapos mamaya pagkalabas namin dito, papark natin, titingnan natin yung resulta. Ano, kung gaano ka-perfect. Para sa mag-manual tayo. Ayan. Okay. So ano na tayo? Natapos na yung nasa cleaning, naka-green light, washing, green light. Walang polishing. So surface protectant na siya, tapos spot free. Ayan. Bye! Ano siya, drying na? Dryer? Hindi na dry na siya. Air drying. Pagkalabas namin dito guys, titingnan natin yung result. Itsura, gaano kalinis. Ayan. Dito kasi nasa loob ka lang ng sasakyan guys. Hindi na tayo bababa, hindi mo na kailangan bumaba ng sasakyan. Mag-aantay ka lang, paano lang natin yung instruction. Ayan na, pang malapit-lapit na yan. Air drying na po. Ayan. So ito po yung system nila. Ulitin ko guys, yung binayaran namin, cleaning, washing, wala siyang polishing except sa polishing, surface protectant, spot free rinse, and air drying. Ayan, yan na po yun. So tapos na po. Ayan, seconds lang pagka park natin, bababa ako, titingnan natin yung result kung anong itsura ng pagka gaano kalinis. Ayan, kung gaano kalinis, titingnan natin yung isang car namin. So ito yung car wash. Ayan, may mamimili lang tayo guys. May extreme wash, premium wash, regular wash. So which one did you pay? The regular wash lang pala. Ayan. So tatlong 5 stage lang siya. Ayan, yung kita nyo yung mga dot-dot na circle below. Ayan, yung extreme nakadilaw siya, yung premium wash pula, at ayan naman sa baba, bottom, yung ratio. Yung premium wash 1449, 1249, tapos yung extreme wash 1449, then yung regular wash yun yung binayaran namin 1149 lang guys. Yan, titingnan natin. So ito na yung resulta guys, yung pagka-car wash yun. Okay, tingnan natin yung box. Ayan, pwede na. Ayan, pwede na. Let's try ulit it. I couldn't walk. Bilisan mo. Mabilis malusaw. So you eat this one like this, oh?
Yung mga nalulusaw, baby, pitik-tik. Of the fourth wall breaking down upon my feet. The offering is never bleak. I'm listening in like a kid. Just finished it, can't be undid.